Saluto RD Alan Farnazo. Pin-appeal siya sa finale, dance finale. Ayan si Sir, dancer dyan si Sir. Okay, nag-enjoy si RD. Go RD! Hataw po si RD, oh. Sabay po sa energy sa mga kabataan. Hello mga dudong mga inday. Welcome to my channel. Ang Dudes Torta. Karon sabay ta sa 2023 Davra Amit opening ceremony. Tara, sabay ta. Dinhilang sa Dudes Torta. Tara. Kami bagsak siya pase. Kami category B. Bye. Mao kini ang mga technical officials sa Davra Amit 2023 sa volleyball. Nagahulat pa nga mag-start ang ato ang parade. Sa pagkakaroon, nagahulat kami nga mag-start na ang parade. Yes sir, yes sir. Welcome to Davra Amit 2023 from Davao del Norte. Yeah. Ikaw sir, ikaw sir. Asa daghan ang leals. Kaming sila ni Misalot siya, Tagum City! Pre-over sa ulan. Pre-over. Sa ulan, pre-over sa ulan. Hindi madayon. Dapat ba ako'y props? Welcome to my vlog. Pre-over na sa ulan. Para di mag-ulan. Ay, mago kay maluluyon. Like, sige na. Kulang, hindi makaya, wala ang naka-lipstick. Wala ang naka-lipstick, kulang ni, hindi makaya sa power. Naanag yun ang ulan. Sir Frank. Ada. Okay. Sabal waves, go! Yes. Go, Samal! Sir Christian. Hi! Go, Digos! Go Digos! Yeah. Oh, Tagum City. Go Tagum! Tinagapugos ba? Ada ka sir? Del Norte. Tagum of Norte! Tagum Norte. Mati City! Yeah. Digos City! Yes. Tagum. Wala na. Og ning ulan. And Davnor, wow. Mubalik na kog coach ani kay lami na kog Davnor. Sa gani event di mo lang? Ha? Basketball. Basketball. Oh, sige. Hapit na gulan! Hapit na. Yan naman yung mga kabili ng paliguan. Yehe, hapit na nag-ulan diri sa Tagum City opening. Sa Davra. Ladagan, Davnor. Wala pa ka-start ang parade, bundak ang ulan, dagan mga kabataan. Lisod mga ulan na, sa punon, kalinturahon niya, mudula, dayon. Nakita sa sulod sa Davao del Norte Provincial Capital. Oh, buntag yung pinig. So, ulit karon Panagalaw, nagpaulan yun din sila to. Padayon ang parade to grandstand. Samal na, nag-wave. Sana man masamal. Derno. Mag-wave. Pero grabe ba? Sir Bernard! Sir Bernard, way ulan? Wala. Agoy, kakusog na karon sa ulan opening sa Davra 2023. Ito lang na to. Ulan diri nga side, no? Diri kayo, no? Bundak lang. Blessing. Maayo kayo magpabuang-buang ni si Chus. Oy, Sir Randy! Hoy, nakasingit mo. Oh, Davao del Norte. Sir, ingon mag-trunks mo ang mga swimmers. Yan na. Yan, physical official to. Hi ma'am, hi sa akong vlog. Okay, nihunong na po ang ulan, balik na po ang mga kabataan, mga athletes, and mga technical officials ay mag-start na magpadayon na ang parade para sa atong opening sa Davra 2023. Jess, sana si Cyrus.
Interview daw sila. Welcome to my vlog, blig. Shout out sa akong mga 20 million followers. Kasi saan? Nakaroon sa Dabra. Na mga kauban, si Lloyd, Elmer. Sila di ay. Ito itong page 2. Page 2? Page 2. Okay, like and share sa page 3. Saan ang libro? Aralpan. Thank you. Dugay kayo, loading kayo mo na. Basta mga akuan, connected kayo. Ang wala may nakita sa mga honor roll. May kami ang mga hidden na toso. Hindi kami na-honor sa nagkuna ba? Thank you. Dagan na po, ang ikaduhang pagdagan tungod kay ulan ning bundak na po sila ni Misalucha. A few moments later. Oh, balik na po. Balik na po. Gaway. Sir. Balik na po. And the technical officials of 2023 Davrami ready na para sa parade. Okay, nag-start na og parade ang uban. Pero naay uban na adiri sa Daplin kay nagkaon pagmani ang among kaubanan. Atsing. Hello, sir. Yes, sir. Okay, yes, sir. Ang Principal 4 of Santo Tomas National High School, Sir Along. Hala, nag-insert lang ang alibol. Mo kini among puging tournament manager. Hi, vlog! Ano na? Let's go na! Kaway na! Banit mo! Dapat ako ka sa inyo. Ay, dili! Sir! Hore! Dito banit ka! Actually, gikapoy na gyud sila ni Miss Lucha sa iyang concert. Since wala na nanaw sa iya ha, ning labay na lang gyud siya. Ning undang. Ning unda kay wa siya kaagwanta. Sorry, baba, volleyball hoy, beach volley ni. Beach Valley. Oh. So nice. Oo. Ubay-ubay po di ang mga technical officials. Ikuan to siya, sir. Karon na kami sa entrance sa Davao del Norte Sports and Tourism Complex.
Ang dagom baga na pod kaayo. Insert mga muses sa volleyball. Ang ulan. Nag-screen ko sa chef. Ma'am? Nag-screen ko. Ay, nagsama mo kay ma-record to diri. Dapat! Negosyo na ka? Sige. Sige. Asa mo dapat mong tuwing? Ay. Isa lang isa. Dato na nakitubig. Dagit-bit. Mo manihawd ka sa Takaraw Serba. National player ni Takaraw. Sama kay... Di ba naabot na kag international drag? Oo, ay sama kay Mangulaw ta. Serta sa marching band. Uy, bisa. Ayun na. Pero di ka-enjoy kaayo ang mga officiating officials sa Davra Ami 2023. Puno ang grandstand sa ato ang opening sa Davra 2023 din sa Davao del Norte Sports and Tourism Complex din sa Tagum City. Once again, ladies and gentlemen, our officiating official. Everyone is all excited. Even without the declaration yet, they're already happy. They take these seats, vacant seats here, near the center of the stage. Please take your seat so we can proceed with the much awaited opening program. Nasi Sir Edwin Amper ang among kaubang na technical official sa Davra karon nag-coach sa Tagum City Volleyball League. 2023 Davra Amit. Well, to our provincial government officials of Davao del Norte, headed by Honorable Governor Kuya Edwin I. Hubahim, the provincial administrator, Engineer Josie Jean R. Rabanos, city government officials of Tagum City, headed by City Mayor Honorable Ray T. Cui, provincial sports. Isang masigabong palakpakan naman dyan. Well, after a 3-year pause
due to the COVID-19 pandemic, our region's premier sporting activity is finally back! A few moments later. Nakapunta sila ni sa kuwan. Guys, wala na. Outdoor Sports Complex. Kama ni Renal Shine. Wala na, wala na. Asa mo? Dili na gyud mapugnan, kusog na gyud ang ulan. Kinahanglan manilong ang tanan. Si Raul! Ay, tagpa pa anak! Kaluoy din si Raul. Nagpitsit sa akong tumbler si Raul. Tagbaw lagi ka anak. Sorry, thank you very much. Bisan pa og nag-ulan, nagpadayon gihapon ang aming program. So naapa ang mga athletes o ang mga basa na kaayo nga mga technical officials bisan nagpayong basa lang gihapon. Pero uban nga mga athletes o mga technical officials nanilong sila. Kalisod na jud kung moatake si Kalimpura. And to freely choose what is right and just to make this world a better place to live. Together we ask this for the wisdom and the courage to fulfill that your will, that all may be one. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Davao Occidental. Handayan. Do hereby declare that we are amateurs to abide by the rules of the games. Ligaw kayo sila na out of sportsmanship. Naligaw kayo sila nagalak. To cheer the victors. Video ba? Pwede tayo maglakaw And to accept defeat wholeheartedly. siguro. And to contribute our efforts. Dali, wag ipakialam mo sa pagkitabo. Isa lang oh. Magana na po para So help us God. But before we proceed, may we request all the officiating officials to please go back in your line at your designated area, and of course, the division of Tagum City athletes. Ang word ni Governor Edwin, sweet, gikamingawan, sulod sa tulo ka tuig. Ang ayan, ang atong himno ng atong mga athletes, coaches, chaperones, welcome back! Apil na usap ang atong mga head delegations, superintendents. Mga kauban ako, mga TOs from City of Mati, Davao Oriental. Yes, welcome to this. Principal 10 of Mati Central. Okay, the Principal 8. Sige kang school ng Kulian National High School. Our ESPS and our DESO. And of course, yours truly, DepEd Secretary. To this generous Subing-subing, ginawa ko ba sa ma-award ta? from the school intramural to the district and division. Ang ako lang jud karon nga ang 1,700 dungagan kay opening pa lang 179 na hibili. Recreation while echoing wala na ilam yun. the season of sportsmanship. Now, stronger. Nakakita ko player din from Talainod. Mga player po sa agumay ko sila sa shout out na shout out. In the future, we have proven in our pocket that Wala ka ni Lula dito balik. Wala ko na tapitit. At championship na. Sabado. Kami ibuhat ko si Patrick sir. Ah. Ilan ba? Sige. Kita-kita lang takan mo uli naman pod ko. Uy, awa mo. Kamu na sunod? Kamu na? Is now finally open. Finally, open na yun. Officially open! On sportsmanship. Very open, guys. Officially, si usap sa ato. Tama nga. Klaro na ko rin yung utagi. Taas division.
sa lang kwan. Davao Eagles! Meanwhile, Mao kini ang last part sa opening ceremony sa Davao 2023 ang performance sa mga kabataan from grade 9, grade 10, grade 12 senior high of Davao del Norte from different districts ng mga kabataan nag-perform para sa finale sa Davao Ami 2023 opening ceremony. Saluto RD Alan Panazo, pin-appeal siya sa finale, dance finale. Ayan si Sir, dancer dyan si Sir. Okay, nag-enjoy si RD. Go RD! Hataw po si RD, oh. Sabay po sa energy sa mga kabataan. This is Jeff ang head sa Drum Beaters Move Napak from Davao City. Mauni ang siya ang leader sa likod sa nindot kaayo nga music nga gitugtog sa Davao Ami finale presentation of Davao del Norte students. Another dance galaw Pilipinas para sa tanan. Thank you Lord. Successful gyud ang opening sa Davao Ami 2023 bisan pag-iulan. Thank you for watching. Hantod sa sunod nato nga video sabay ta dinhilang sa Dudes Torta. Thank you for watching and God bless everyone. Sa pagkakaroon, bye-bye.